to it. Okay, now find Hey. my eraser. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Manda Rhyme, music, entertainment. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa tatatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balat, mapatago ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman diyang iba, pero ewan ko ba, ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng brownie Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga tanghali ako na gabi, sipin ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, di ako na mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, di pwede palun, para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos sa phone. Di man makapag-ML, sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa'kin ay ayos yan. Kaya Leng, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin at tala, kung di naman kita dadalhin. Hi Leng, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng brownie Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat hiling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Manda Rhyme, music, entertainment. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chance, it makes me push, it gives me work. And I can see her waiting for this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay titihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, baka na matik pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalanggaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di walang alam. Ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa tahanan. Wala kang nagkaalam.
siya. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her beaming down this universe. Only heaven does exist, and the most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her beaming down this universe. Only heaven does exist, and the most probably look like her.
Nakamute pala siya kanina. Kaya pala walang naririnig. Chris Honordam! Harang! Ayan. Nakamute pala siya kanina, Ate Elsa. Nagpapaharang mga ninja ni Ate Elsa. Ayan. Sisi, nakamute pala ako kanina. Kaya pala, bakit parang walang naririnig? Ayan, i-mute muna natin kasi mag-ano ko. Salamat, Sisi Joan Basalan. Mute muna natin kasi magbabacuum ako. Maingay. Mia's Ninja playing na harang na ng harang. Ayan. Thank you so much sa paharang-harang mo dyan, Mia's Ninja. Ayan, guys, mute ko muna siya kasi magbabacuum ako. Playing na po. Ayan, Genuine Ilocano, Sisi. Ikit. Dan na po ako. Ayan. Mag-ano ka dyan, Mia. Magdikit ka sa mga nandyan. Kaibiganin mo sila. Hara sa harang mo yan. Salamat sa paharang-harang mo dyan, Sisi. Bigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng bahay mo dyan. At madikitan mo yung mga nandyan. Puro mga mga monetized channel na din. Need ko po ng WH host. Ayan. Ano ba yung yung main account mo? Yung main account mo, Sisi. Ano ba yung main account mo? Mia Channel Vlog. Yan po, host. Oh, okay. Magbaba ka ng bahay mo para, mapuntahan ka ng mga nandyan.
1 hour lang ako, guys. Kukunin ko lang mga pangalan nyo, mga nandito. At ano, yan ang i-play ko. Yung mga pumupunta lang, yun lang ang mga may paayuda akong 10 WH. Nakuha ko na kasi yung 1K sub. Oh. Need ko WH na lang po. Ayan. Oo, mahirap ang WH talaga kunin. Ate Chad, salamat Ate Chad. Ayan, naka 1K ka na pala talaga. Oo. Akala ko babae. Lalaki ka pala. Lalaki ka pala. Mia, sino dito ni WH? Add me sa messenger para mapakita ko yung resibo na nag-play ako sa inyo. Ayan. Magbibigay si Bias Ninja. Ng WH, guys. Maki-watch to watch. Hindi ka pa moni, no? Mia? Oh, Jeremiah po kasi ako. Kala ko kasi babae. Lalaki pala. Hindi pa po. Ayan. O sige, wag kang mag-alala. Isasali ka sa listahan ko. Ayan, anuhin mo yung mga nandyan. Puro mga money na yan. Sila Chad Summer Vlog, Joan Basalan. Yan, si Joan Ilocana. Mga money na yan. Natutulungan ka din nila. I-play kita, makikita mo yung resibo sa sa page ko. Nandun sa description yung page. Sa mga videos ko, nasa description yung page ko ng mga piniplay ko. Jeremiah Alegado, hindi Elegado. Alegado? Opo. Ayan, opo. Ayan,
Kailangan, para mas mabilis yung ano mo, Mia, yung WH mo na ma-reach, kailangan mong makipag-watch to watch. Maghanap ka ng mga kaibigan mong ano, kailangan din niya ng WH para makipag-watch to watch ka sa kanila, ganun. I live my life for you. Maingay dito, guys. Mia, hello. Noah. Noah, hello. Tichan. May ka-WH, W2 watch po ako ngayon. Ayan. O, ayan ang gawin mo, Mia. Maghanap ka ng ka-watch to watch mo para mas mabilis yung WH mo. Mia! Hello! Ayan. Si Genuine Ilocana isang monetized channel din. Guys, patamsak naman yung nandyan sa taas.
Malapit na tayong mag 1 year, 1 hour. Pag 1 hour na siya guys, ano na, mag-e-end na ako. Ano ko lang yung mga nangangailangan ng WH. Ang ingay dito sa amin. May ginagawang building, kaya maingay. Hindi pa pala nakalagay. I need you back. I need you back to my heart. Dongskian Show, bakit silent ka host? Ayan, may boses ako, Dongski. How are you today? Nice meeting you. Tagal mong nawala. Bakit wala akong damit host? Ayan, bakit wala kang damit? Eh kasi, yung damit mo, bakit nawala? Ayan, Dongski. Nandiyan si Mia, Dongski. Pa-thumbs up naman guys, yung nasa taas. Salamat. Kumusta ka na, Dongski? Tagal mong nawala. Ayan, Mia, nandyan si Dongski, nagbaba ng bahay. Tikitan mo na si Dongski para naman may ka-watch to watch ka kung kailangan mo ng WH. Kumusta yung WH mo, Dongski? Labas ka saglit, nangis ka wag mo mukha mo. Naalala ko si Dongski nung papunta ako ng yung consulate yata. Busy kasi host, bakit na-miss mo ako? Hindi, kasi tagal kang hindi nagpakita eh. Tapos, yung mga live streaming mo na yung live streaming mo sa account mo, bakit iba yung nag-ano doon? Iba yung nag-host. Meron pa kulang 1-2. 1-2 pa ang mo, kulang sa WH mo.
Sus, kunwari ka pa host, na-miss mo ako, ha, ha. Ay, dongski. Hindi, ang tagal mo kasing nawala. Ngayon lang kita nakita ulit. Ah, best friend mo yon. Kaya pala. Alam niya yung ano mo, password mo. Best friend mo, asawa mo. Busy kasi ako kaya siya nag-LS para sa akin. Para money na rin ako. Money na kasi siya. Chris Capture. Dikitan mo siya ha. Hehehe. Chris Capture. Parang kaibigan ko na yun, Dongski. Si Chris Capture. Kasi pumasok ako nun sa LS mo, siya ang inyong host. Siya yung host doon. Hindi, wala pa ako asawa. Wala pa nga GF, asawa na friend ko talaga yun. Kapit-bahay ko dito sa Pinas. Alam niya yung password ng ano mo, ng Google account mo. Ayan, nandyan si Genuine Ilocana Dongski. Isang monetized channel na din yan. Baka mamaya matulungan ka niyan sa WH mo. Kaya dikitan mo na. Bahala ka dyan, host. Kung di mo ko miss, basta ako na miss kita, char. Oy, punta ka sa ano ko mamayang gabi sa, ayan o, nasa taas. Premiere. Sa premiere ko mamayang gabi, punta ka, Dongski. Ayan, may premiere pala si Ate Chad. Patamsak naman. Premiere ko, guys. Comment lang kayo para mabalikan niyo ko. Thank you. Ayan, may premiere sa Ate Chad, guys. Host Dandamsak sa premiere mo. Gipin Vlog. Ayan, si Gipin Vlog. Ikit tamsak here. Salamat sa tamsak mo dyan, Ikit. Ayan guys, si Ate Chad, pakiano yung premiere din niya. Meron din daw siyang premiere. Asan na? Wait boss, andito si boss. Hahapiin mo ko ha. Sige, sige. PM kita. Ba't ka nagtago, host? Busy ako, Ate Chad. Busy ako, kaya nagtago ako. Ayan, nag-ano ako, may ginagawa. Kaya pala ako din nakaupo dito, busy din online.
Opo ate. Ayan, pasilip-silip lang ako. 1 hour lang sana ako eh. Kukuha lang ako ng mga pangalan ng mga nangangailangan ng WH. Ayan. Kasi baka kasi sayang din yung ano dito, sayang din yung free wifi. May free wifi kasi dito sa ano sa bahay. Sayang din lang. Dan natin siya, di na ako nagbakas. Ayan, si Gipin Vlog, si Ikit. Ikit, kung gustong makita yung mga piniplay ko sa'yo, nandun sa ano ko, sa FB page. Makikita mo doon, nasa baba ng description ng mga videos ko. Nandun yung mga ano mo, mga resibo mo. Busy kasi here, Ikit. Ayan, busy din siya. Oo, busy tayo pag ganitong weekdays talaga. Dami nyo LS ngayon. Ngayon lang ako nag-LS. Hindi na ako masyadong nag-LS, Ikit. Gipin, magbakas ka sis para mapuntahan ka niya mamaya. Hihi, pero salamat ha. Ayan, magbakas ka daw. May ano si ano. Ayan, nakakuha na ako ng mga ipi-play ko. Si Jinuan. Ayan, salang natin. Sino yon yung una kanina si Mia. Asa na? Mia Channel Vlog. Tapos, Depends. Si Ikit ulit. Gipin Vlog. Dongski. Dongski Channel. Si Ate Chad. Yung main ko na lang, ibabakas ko Ate Chad. Pero busy pa si main, ate. Basta magbakas ka para mabalikan ka niya. Sigurista. Ayan si Ate Chad, basta magbakas ka daw. Ayan, may nakuha na akong mga ano, dagdag ipi-play natin. I live my life for you. Anong oras yung ano ni Ate Chad? Check na natin. Naka-live din pala si Rom.
Rinsky pala yung kay Ate Jan. Si Rinsky, motovlog. Ayan. You know everything I need. Two 30. Yaya Seal! Yaya Seal in the house. Thumbs up. Ayan, Yaya Seal. Salamat sa thumbs up mo dyan, Sisi Koy. Mag-out na ako eh. Humabol ka pa. Out na ako, Sisi. Harang here. Ayan, tapusin muna natin siya sa harang. Si Yaya Seal. Yaya Seal, Sisi Koy.